What's up guys, for another episode. Pupunta po tayo ngayon sa Mount Masawan dito sa Barangay Bagumbayan. Ito po ay yung barangay namin dito sa Bohol. And then napagpasyahan kong magpasama sa kaibigan kasi may isang bundok dito na gusto ko talagang puntahan. Gawa nung bata pa ako o yung childhood days ay nakikita namin to dun sa town namin. Kaya yun, for today's episode guys ay pupuntahan po natin at kasalukuyang hindi namin alam yung daan, kaya bahala na, magsusuot kami sa nag-guide ko ngayon. Ayan, si Reggie pala yung tawag nito, yung nag-guide sa akin, taga dito rin sa amin. Ayan guys, ayan po, ito yung daan namin ngayon. Yan, sobrang daming gagamba, sobrang dami ng bahay. Ayan guys, medyo mahirap yung daan kasi di talaga to daan siguro. Nagsusuot lang kami dito guys. Yan. Guys, yan guys, nawala kami guys. Babalik kami sa daanan namin. Yan pa rin, kasama ko pa rin si Reggie. Ayan. Hey, balik kami sa daan kasi ang daming supot ng gagamba. And then sobrang medyo malayo na rin yung narating namin. Bumalik talaga kami kasi yung kaibigan niya nag-chat siya na mali pala yung daan namin. Kaya bumalik kami. And guys, the struggle is real guys. Medyo matagal na kasi daw tong hindi napuntahan ng mga tao. Gawa nung last 2013 yung part ng Mount Masawan ay nabiyak o na-damage. Ayan, baka ito. Yan, maraming daan guys. Di naman alam kung saan kami dadaan, kaya wish us luck guys para mapuntahan namin yung lugar na sinasabi namin. Yo! Ayan guys, sa wakas ay nandito na kami. Ayan yung Bud, yung Mount Masawan guys, sa likuran ko. Ayan, bumalik kami kasi nagtanong talaga kami kung saan talaga yung specific na lugar kung saan kami dadaan. Kaya ayan, nandito na kami ngayon sa Mount Masawan guys. Ayan, first time kong pumunta dito. Ay sorry, first time kong pumunta dito, kaya medyo exciting kasi nawala din kami. Ayan, exciting talaga kapag yun nga, hindi mo alam yung daan. Kaya ayan, ayan guys, puntahan po natin ang Mount Masawan. So ayan guys, 3, 2, 1. So ayan guys, medyo malapit na ako sa yun nga, pinakatap ng Mount Masawan. And then medyo tawag nito masukal at madamo yung lugar, kaya kung pupunta kayo dito, magsuot kayo ng yan, ganito, mga longs, ay yung mga sleeve protection sa balat nyo para hindi kayo magkasugat kasi medyo yan, medyo hindi pa kasi to na-explore, kaya konti pa yung pumupunta dito. And yan, yan guys, sobrang sarap. Worth it guys yung pagkawala namin kasi yan, kung makikita nyo sa likuran ko, yan yung view ng buong municipality of Loboc. Ayan. So guys, patuloy tayo. Wow! Yan guys, medyo delikado dito kasi kung nakikita nyo sa likuran ko, yan yung gumuho na part ng Mount Masawan. Kaya ayan, nandito po tayo. Ayan, sobrang medyo hindi naman mainit kaya okay lang dito. Ayan, medyo may mga basura. So pag pumunta kayo dito guys, huwag naman sanang tapunan ng basura. Ayan guys, tara.
What's up guys? Nandito na ako sa pinakatuktok ng Mount Masawan Red. Masawan. Yan. Kung nakikita nyo sa likuran, ito po yung Mount Masawan. Ito po yung lugar na kung saan ay noong 2013 ay naguho. Yan, itong part na to. Ayan. So medyo delikado dito. And then yan. Dito nakasabit lang ako dito, yung pa ako dito. Yan. So mag-ingat kayo kung pupunta kayo dito. Tsaka huwag mag-iwan talaga ng mga basura guys. Yan. Ayan. Tanaw din dito guys yung bayan ng Lobok. Ayan. Kung nakikita nyo dito sa harapan, yan po ang bayan ng Lobok, Bohol. Ayan. Yung simbahan, yung palayan, yung makikita yung Lobok River. Kaya yan. Sobrang ganda dito guys. Sobrang hangin. Timing din na hindi mainit. Kaya ayan, nakapag-vlog kami ng mga ayos at nakapag-drone din ng konti. Kaya subaybayan na lang guys yung susunod na episode ko. Kung nag-enjoy kayo dito sa vlog ko guys, don't forget to like, share, and subscribe on my YouTube channel so you won't miss any updated videos guys. See you on my next vlog guys. Yan. Red. Nahihiya